2:50 ng hapon noong Sabado natagpo ang palutang-lutang ang bangkay ng isang lalaki sa Bacolod Overflow Bridge sa lungsod ng Ilagan, Isabela. Suot ang isang dark blue na t-shirt at gray jogging pants. Positibo itong kinilala ng mga kamag-anak na si Elmer Hilasio na tubong Bitabian, San Mariano, Isabela. Ayon sa mga kaanak ng biktima, huli siyang nakita galing sa lamay sa kabilang barangay at hindi na nakauwi pa. Hinihinalang nasa impluwensya siya ng nakalalasing na inumin at tumawid mag-isa sa ilog. Sa report ng pulisya, kumukuha noon ng kahoy ang isang ginang nang nakita ang nasabing bangkay na nakasadsad sa overflow bridge. Mataas din noon ang level ng tubig. Ito ay report na nalunod sa noong March 6 ng alas 6 ng hapon. Ito ay naulat doon sa MDRMO nila at agad naman pong itinawag dito sa CDRMO natin kung saan nung March 8 natagpuan siyang palutang-lutang dito sa area natin. Mahigpit ang paalala ng pulisya ngayon sa publiko na magdoble ingat lalo na at mataas na naman ang level ng tubig sa ilang mga ilog. Ito ay dala na rin ng halos walang tigil na pag-ulan sa Hilagang Luzon na dulot pa rin ng easterlies. Ayon sa Pag-asa, ito ay may dalang maulap na papawirin at isolated rain showers o thunderstorm. Posible rin kasi ang mga flash flood o landslide dahil dito. Iwasan po natin pumunta sa ilog lalo na pag tag-ulan at ito po para makaiwas po tayo sa ganitong sakuna o sitwasyon, lagi po tayong mag-ingat. Dante Gitu, Balitang, Solid North.